Yun. So yan guys, thank you for watching. Yan, thank you for watching. So yan, andito po ako ngayon sa Batanes. Ha? May cellphone mo lang? Ito? May camera mo eh. Kado minsan ano eh. Basta. Grabe ka balot. Para di na ako mahirap mag-transfer. Ay, yung mga kasama natin? May pumuntahan din sila. Ay, sikat nila ba? Yes. Ha? Kababay may business eh. Ha? May agag-grid. Hindi, alam, hindi rami iba man. Magkagring iraw. Until Aberia. So, hindi tayo basta-basta alis. Meron po tayong license. Importante po yan, yung license natin. Sa tuwing nagbabiyahe po tayo, lagi po natin dala yung license natin. Hindi pwedeng wala po yung license natin. Pwedeng wala yung license. Kasi napaka-importante po ito. Hindi pinansin yung license ko. Hindi pinansin. Ako naman kay Sir Police. Ibigay ko na nga yung license ko. Hindi niya kinuha. Ano po ba ni merit certification? Ito eh. Hindi na ba? Tanong na sa Okay lang. Ano tayo? Dahil tayo ng 7-Eleven ha. Kung may makita kayo 7-Eleven.
po natin. So may mga pauwi na. And so, yan po. May sa mga nais pupunta po rito, may mga pagpaparking din po tayo dito. 10 pesos per motor ata dito. And so yan, Bagbag, Batanes, at Pangasinan. Yan. So yan, park muna tayo guys. Yan, so andito na kami sa Batanes. Yan. So maglalakad po tayo ng 5 kilometers papunta sa dagat. Yan. So yan o, yung sa Papsalan. Wait lang. Oh, yun. Mga layas. Maglalakad po kami mga 5,000 kilometers. Yan, what's up? Ganda pa pala dyan, eh. Yung motor, no? Lakas pa tayo dito. Wala may motor, no? Ha? Surong eh. Mahal yung patang lamon. Wow. Okay lang yan. Gala-gala. Yan. Mga taong gala. So kayo po yung tinatawag na Pakakar. Paakar boys and girls. Yung tropang paakar. Oh, di ba? Pali vlogger ay iba tayo. Siyempre. Siyempre. Pasensya. Ito yung tagal ko dyan. Paano wala yung video ang ganong tilo. So guys, pasensya na po kasi Ala-alaan ko sikat. beginner pa lang po akong vlogger. So, Pero professional. hindi pa tayo perfecto. So, lahat naman di nagsisimula sa magaling. So, kailangan hindi pa magaling. Ayan. Di ba guys? Yeah. Ayan po. Ang bilis naman ng 5,000 kilometers. To the left, to the left. Ayan na po. Tayo na, ikukumit ka mo po, obe. Alam ko yung dagat. Yan. Sabi mo kasi, takbi. Kala ko 5,000 kilometers. Dagat yan lamang. Hindi, maglalakad tayo papunta doon sa may ano. Lalakarin pa yan. Lalakarin daw tayong tubig. Lalakarin natin daw. Lalakarin pa yan. Ah, di ba? Ayun, oh. Sinilas Ayun, kita mo yung Bungad lang to. Sinilas namin ano? Diba? Doon lang. So ayan guys, nandito po tayo sa ano, Batanes ng Sual. Wala mo laro mo. Tamangan tila mo sa Bigimal. Wala na. Tuloy ang bagong-bag. May tura. Tila man na bag, mga tila. Magkamot talas ang kinubatin. Balon niya ay. Wala. Nice. Bon. Pahan tayo. Doon tayo. Ha? Tara guys, sama kayo. May nang picture ang Di mo may nakardalan tinakar. Di ba ka di man dating tatagar natin na med tayo at takila. Anong nagdarami isang. Yes. Di ba dyan lang yung ano? Yo. Tingnan pa natin. Ano? Kabila. Wala pala dun. Dyan lang yun eh. Ayun o, hindi Yung pala. sa ano, Kami Alaminos. pala ito dami. May bato Diba? ay. Dyan lang yun sa Alaminos. Dyan lang. Yan. Kinakarte o. Diyan kami ninawgip. Wala balik at yan. Gilaw. Ito. gilata. Wala wala ibang club. Kabalog to eh. Kabalog din ako. Kita na mo eh. Yung gagalaw niya. Hindi, alam to. Hindi naman akong gagalaw lang eh. Santag totoo mo. Talurang papahan sa na to. Hindi, totoo. Totoo. Alam to. Ano to? Anyanira. O mga tini, wala kayo place tayo. Di ba lahat na may tini? Di ba si Rum? Ano wala sirum nila. Ya. Wala nilaraman dyan sirum lang. Tara. Let's go. Let's go. Doon lang yun oh, yung pinag-iwan natin. Oo nga. Manalawa. Para maganda niya pag nakakapulo lang to. Good morning. Hello.
So ito yung sinasabi niya ng Batanes. Batanes Saan? ng Sol. Ayun o, pupunta namin. Yung may mga anyali doon. Ayan, so maraming chika bebe. Ayan, maraming chika bebe. Kita niyo yan. So maglalakad din tayo ng 500 kilometers. Libre siya ngayon. Pag alis natin may bayad. Hello, so yan mga kaibigan. Yan, papunta. Tapos na po kaming kumain. Ngayon, pupunta naman po tayo doon sa sinasabi nilang Batanes. Batanes ng Sual. So, maglalakad tayo ng konti. Ayan. Dati hindi namin alam ito. Hindi ko namin alam ito. So, dahil sa Facebook. Ayan. Ay, taga-Rio Raja. Nakita din mukha mo. Harap ka na sa amin. Ayan guys, nasa Boracay po kami. Ito pala ang Boracay. Boracay, white sun. Ayan o. Ay, brown na. Hindi kasi masyadong maaraw kasi tatagtag. Tatagtag na yung white sun. Ang mga ulo niyong malaki. Para na tayo maglakbay. So, yeah. Sumunod yung camera ko.
So, kailangan natin mag-stop over dahil malayo na po ang aming nilakbay. 500 meters away. Ano, mga bangko. Kira na. Kita kong kira na. Nakita mo lang utang. Bilang na bilang. Para sa doon mo na. Di 50 islands. Ba't di ako makahakbang? Di ako makahakbang. Di ako makahakbang. Ay! Tara na, tawidin na natin ang 3 bundok. Papunta sa Batanes. Taray ko. Yan. Picture din. Picture tayo. Picture. 1, 2. Picture. 1. Sa akin yan. Picture. Sige, sige. 1, 2. Smile. Tagal na niya. Ito video yan. Ayaw ka talaga niya. Picture. Dito naman tayo. Sa mga nais gustong pumunta dito, yan, sundan nyo lang po ako at makikita nyo po ang daan papuntang langit. Oh, di, masarap ang maligo rito. Bakit eh? Sa bundok tayo pupunta, hindi sa dagat. Hi, hello. Hello, good morning. Yan. So meron pang 4 na bundok. Ay, pangalawang bundok pa lang o isa pa lang? May 2 bundok pa. 2 miles ka mo, 2 miles away.
Yan, so continue lang ang walking. Continue lang ang walking. Walking. Uy. May magaganda rin pala dito kaysa doon. Uy. Uy. Napapanood na namin ang Batanes ng Sual. Ayan. So, let's oh. Oh, shout out. Yeah. Alright. Thanks. Yan, so yung mga guys. So, natatanaw ko na po yung Batanes ng Sual. Yan, alright. Nice, alright. Kung doon sa una po, medyo pangit yung view. So dito, paganda yung view. So paganda po yung tubig. So let's go. Sa go. Yan. Kung napapansin nyo po, yun po yung pupuntahan po namin. Ito yung bundok na yun. Sa mga nais gustong pumunta po rito, yan, sa Bagbag Beach, at ating silipin po yung Batanes ng Sual. So pwede kayong dito magpiknik, uminom, yan. Yan. So masarap ipunin to, yung mga bato. Yan. So sige. So mahirap palang puntahan yung Batanes Wall. Kailangan mo maglakad sa gayto. Yan.
Ay! Water! Yan o. One. Let's go! Alright. Ah! Oh, come on! Takbo! Right. Hi, hello. Good morning. Whew. Doon mga boys, pahinga muna. Ah. Muntik nabasa yung sapatos ko. Nabasa talaga. Ayan. So, mayroon pala muna ito. So, kailangan mong kami yung mga katubang ito. Sirena? Let's go, let's go. Ano pa dito? Ay, wala akong tubig. Shout out dyan. Kayo no? Kayo no? Sa bahala kayo. Kayo na yun. Kita ba? Kita ba? Kita ba lakad? Kasaka kayo. Go, go. Ayan na, dyan na. Ayan na! Alaman dyan, sila ka pupunta. Let's go. Let's get on. So pag may gusto kang puntahan, kailangan paghirapan muna bago mo maabot, no? Hindi yan makurinyas. Yan ang hirap. So, bago po natin maabot yon, so kailangan pa nating duman dito sa sa ganitong daan. So yan. Saan tayo dito? One way. Bakit may tao ba? Pa, alalay mo ko dun. Wala ka tandok gusto na. Go, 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 go. Ha, kailangan mo tumalon. Ah! Bakit? O kasi pag nadulas ka dyan, untog ka. Ay, nakapagin. Sige, natatawanin mo kami. Malay mo. Diyan. Ito pala kahirap, pumunta dito. Ayan. Sa mga gustong pumunta po rito, ganito po yung daan. Bago po kayo makapunta sa Batanes Wal. So yes, nakalampas po tayo dun sa
napaka-risky na daanan papunta mo dito. So, delikado po sa mga bata. Ayan po. So, yun po yung dinaanan namin kanina. Dinaanan ko. So, yung mga kasama ko, doon pa sila. Doon sila, oh. So, medyo risky po yung daan. Kasi, pag dadaan ka dyan, parang one way. Yeah. One way. So kung gusto mo namang dumaan dito sa taas, pwede rin. May daanan yan, papunta doon sa kabila. Ayan. So, ayan. So, packet na po tayo sa yo. Sa sinasabi nilang magandang place. Ayan. Ano? Hey, saan sila eh? Ngayon doon pa. Maganda nga yung view. Nabasa nga na yung brief ko kanina. Delikado. Lalo pag may maksin, may daluyan to. Yung paspasan si ka. Basta libre kulay. Halaga rin talara dyan. Paano? Ya. Wait po namin yung mga kasama namin na iwan. Yan. Dahil one way po yung daan doon. So, ang tagal nilang makadaan. Let's go again. Here we go again. Ken? Yes! Dito na kami. Yes na yes! Hello, what's up Pangasinan? Ay, sorry pala. Hello, what's up Batanes? Yan. Ito po yung sinasabi nilang Batanes. Batanes ng Sual. Sa wakas, naabot na namin. Yeah. Right. Let's go. Ayun, oh. Yeah, so shout out po sa mga kaibigan ko dyan, mga tropa. Yan, mga ka-team, mga ka-bikers. Yan, so andito na po tayo sa Batanes. Yan. So marami din pong nagpupunta dito. Yan. Yan po sila. Oh. So shout out po sa mga nais gustong pumunta dito. Yan. So, nakita nyo po yung dinaanan namin. Medyo risky pero enjoy. Ayan, oh. What's up? Pangasinan. Ayan. Alright. Pag
pumunta kayo dito guys, para kayong nakakapunta na rin sa Batanes. Doon po sa Ilocos region. Yan, Batanes. Ayan po. So, alright. Nice view. So, kung nakikita nyo po doon po yung dagupan. Yan. Nakikita nyo po yung dagupan. Yan. Doon po yung dagupan. So, ayan. So, sa mga pupunta dito, ingat-ingat lang po. Dahil, syempre, nadulas yan. Yan o. Pag nadulas ka dyan, diretso ka na dyan sa ilalim. Sa bangin. Nice. So, dyan lang po kayo. Samahan nyo ko. Palutong mo lah. Tara ni. So yan guys, thank you for watching. Yan o. So guys, welcome po sa aking channel. Ako nga po pala si Aris Season ng Aris Extreme ko to. So kung bago lang po kayo sa aking channel, yan, please subscribe the button sa screen po. At syempre, i-like nyo na rin. At ganoon din po, i-click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa upcoming videos ko. So yun. So nagpapasalamat po ako sa inyo guys, sa mga sumama sa akin. Nag-stay tuned po rito sa video ko at sinamahan po akong pumunta dito sa Batanes Wal. Yan, nagpapasalamat po ako sa inyo. Ay salute you guys. So hanggang dito na lang po ang aking vlog at see you na lang po sa aking mga next video. So hanggang sa muli guys, paalam!